kanin. Madami naman kanin tayo maalat. Inuman mo ng ano, gulaman. Ayaw ko kumain ito. Kumain na. Iwanan kita ngayon. Yan Ano o. ka? Mama, Siguro puro ulam nandala sila. ka ba ng pagkain isa? Hmm. Nandala ka ng pagkain ng isa? Hindi. Ano, di tayo magkakain doon eh. Magugutom tayo. Paano? Kaya nga kumain ka dito.